of the things that we have to really know in life. And of course, this program will not be possible without the help and support of Congressman ARJO Atayde. So isa pa naman sabi ko, Arjo, congressman ka na. Would you like to help? Sabi niya, opo, dito. Basta Vice Education, okay ako dyan. So yan. Kaya nagpapasalamat ako kay Arjo Atayde. Hello po at magandang umaga po sa inyong lahat. It is an honor to once again be part of another Quezon City Science High School activity. At palakpakan naman po natin si Congressman ARJO. Napakagaling mag-motivate. At ito po yung mga tanong niyo, sir, na napaisip sa amin. Sobrang napaisip kung paano ba natin talaga magiging effective parents tayo na makisabay sa mga bata ngayon. Main point lang nakuha natin siguro, we're not aware of everything we do. It's basically what we learn to accept na nagkakamali rin tayo as a parent. And with that acceptance, we can tweak the way we manage our kids. In the long run, it will help us a lot. It will make our life easier. Po dito napakaganda yung sinishare natin sa isa't isa. At doon po ay natututo din po tayo sa ating mga pagkakamali. This seminar was an eye-opener na halos pare-parehas ang mga comments ng mga parents. Ibig sabihin, yung ano namin, yung nakikita namin ngayon, it's also happening sa ibang parents kasi yung generation gap na. Parang pinakita sa amin na we're going through the same scenarios and situations and may iba-ibang pag-atake, but we learn from it. Nakakatawa, yung sa sharing part. Talagang marami kang pwedeng gawin. Marami din kaming natutunan sa kapwa din namin, sa naririnig namin kanina. And yun nga po, napakahirap po magpakatotoo. It's a good 3-day program. Tapos, parang strategic planning na rin ng mga parents.